Mga kapatid, mga minamahal, tayo nagpapasalamat sapagkat sa araw na ito po ay tayo makapagpapatuloy sa ating pagtalakay sa ating pong pinag-aaralan. Ang pamagat ng ating pong mensahe ngayong araw na ito ay sayang. What a waste. Ano po? Sayang. Ang salitang sayang po ay lalo naging popular noong merong isang original Filipino singer na ang pangalan ay Claire de la Puente ay kinanta niya po yung isang kanta na pinamagatang Sayang. Ano po? Pagkaman ito tungkol sa pagmamahalan, ano po, but I would like just to say na yung salitang sayang lalo naging popular. Ito po ay salitang ginagamit kapag kaasan tayo nanghihinayang. Sa maraming pagkakataon ng ating buhay, tayo man ay may kani-kanyang panghihinayang. Halimbawa, kapag binabasa po natin ang ating passage po, yung Genesis chapter 3, tungkol sa pagbaksak ng sangkatauhan sa kasalanan at pagkawalay sa Panginoong Diyos, ay nanghihinayang din tayo. Na kumbaga, kung isip po, kung naroon ka, sana ganito at ganun ang kanyang ginawa ni Eva at Adan para hindi nagkagulo-gulo ang sangkatauhan. At tayo'y nanghihinayang din. Alam niyo mga kapatid, ang panghihinayang na yan ay nangyayari sa maraming tao na talagang kapag titignan mo ang mga pangyayari pabalik at ibabalik mo ang mga pangyayari ay talagang nasasabi natin sayang. Meaning, meron sanang mas magandang ginawa pero hindi nagawa kaya nanghihinayang. Today, itutuloy po natin ang pangatlo at panghuli mula sa ating tinatalakay. Ano po? Ito po yung pagbabaluktot sa katotohanan. That's actually what Satan did to Adam and Eve. Binaluktot nila ang katotohanan sa isip at puso ni Adan at ni Eva. Hanggang ngayon, alam niyo po mga kapatid, mga minamahal, sayang. Sayang ang napaganda ugnayan ng tao sa Diyos. Sayang ang napakagandang pagtingin ng tao sa kanyang kapwa. Sayang ang napakagandang tinginan ng tao sa kanyang sarili. Sayang ang ugnayan ng tao sa kalikasan. Bakit? Dahil pumasok ang kasalanan. Ano po? Bakit po pumasok? Dahil nga po, si Satan ay nagtagumpay sa pagbaluktot ng katotohanan sa isip at puso ng sangkatauhan. Hanggang ngayon po, yan po nangyayari sa atin. Sayang-saya tayo na yung bang nagbabaluktot o nakikibahagi sa pagbaluktot ng katotohanan. Mga kapatid, mga minamahal, ang dalangin ng ating puso ay huwag umabot sa atin po yung panghihinayang. Bakit? Because we allow Satan to distort, to manipulate truth in our mind and in our hearts. Ano po? Ano po ang ginagawa ng demonyo? Una, iko-contradict niya yung katotohanan. Satan would always contradict the truth. Satan would always offer another version of the truth at kikilitiin ang isip at puso ng mga tao. Ano po? Kaya sabi niya, alam niyo ba? Hindi niyo ba alam? Just to contradict the truth. Ano po ang sabi ng Panginoon kay Eva at Adan? And Eve was very clear about it. They will die. Ano ang sabi po ni Satanas? You will not die. Hindi lang po yun, ha? Ito pa. You will not certainly die. Alam niyo, yung mga sinungaling, ganyan Very confident siya na totoong-totoo yun. Totoong-totoo yun. Totoong-totoo yung kasinungalingang kanyang pinamamahagi. At ganyan ang demonyo. He will always contradict the truth of God. This leads me to my second point. Ang sabi po ni Satanas, ano po? Verse 5. Look at verse 5. God knows that when you eat from it, wow, God knows. Parang sinasabi ni Satanas, alam naman ng Diyos na ikabubuti nyo yung pagkain ng bunga ng pagkain ng mabuti masama. So meaning, what Satan is trying to do is this. He is not just contradicting the truth of God, but he is also discrediting the real authority in the life of Eve and Adam for that matter. The real authority in the lives of mankind, wala iba kundi ang Diyos. Kaya sabi ng Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. He is our authority. We may not be able to explain what is happening in our lives, but we know for a fact
that the God who loves us, the God who sent His only begotten Son for our sake, and the God who forgives us, who redeems us, is a never-changing God. And because He is a never-changing God, He remains to be true, and He is the authority of our lives. And what is Satan trying to do? And sometimes he is using people to do this, discredit the authorities in our lives. Dinidiscredit niya yung mga authorities sa buhay natin. Dinidiscredit niya ang authority ng Word of God sa ating puso. Dinidiscredit niya ang mga taong inilagay ng Diyos sa ating buhay, ang ating magulang. Dinidiscredit niya ang mga authority sa ating spiritual na buhay. Ano po? Mga kapatid, mga minamahal, if we are not careful, the works of the enemy is very clear. This is an old scheme, pero epektibo pa rin sa marami. Discrediting the important people in our lives. Discrediting the authority in our lives. Di ba sabi niya, God knows, alam naman ng Diyos yan. Tinatago niya lang sa inyo. Alam naman niya yan. Kaya lang ganito. Kaya tuloy, hindi ka lang nagdududa. Nagkakaroon ka na ng kawalan ng tiwala sa authority ng buhay natin. Sayang, nahulog ang sangkatauhan sa kasalanan. And don't dare blame Adam and Eve. Tayo, ganyan nangyayari sa atin. Instead of going back to the authority of our lives, the Bible. Instead of going back to our parents, alam niyo po, napakahalaga nito. And this leads me to my third and final point. Ano po pagkapatuloy po ng talata? Sabi diyan, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil. Now, this is the offer of Satan. Ano naman ang Diyos yan eh? Ayaw niya dinideprive niya kayo. Yan po yung discrediting. Pero pangalawa, ito po, dinidistract niya ang focus ng tao. Distract focus. Ano po yun? Nasa halip na focus ay ang Diyos at ang kanyang magandang plano at ang ipapahayag ng Diyos sa kanila, ang sasabihin ng Diyos sa kanila. Ngayon, ang offer ng demonyo, no. You can decide on yourself. Your eyes will be open. Mabubuksan ang mata ninyo. Kayo na magpapasya para sa sarili ninyo. At in fact, you will be like God. You are being deprived of this. Come on, be like God. Ganyan po. Kaya na distract yung focus nila. Bakit? Kasi sa kanilang puso, meron na rin talaga gano'n nakiliti. Kaya minsan, di ba, marami mga nadadaya ng manluluko. Dahil may desire na yumaman ng mabilis. Dahil sa desire na yon, ayun, naluko sila sa alok na mas mabilis na kita. Yan namang nabibiktima ng chismis. Kasi sa puso nila, nakikiliti sila sa chismis. Nakikilita sila sa chismis. Sabi nga ni Ka Esong, ang nagpasimula ng Hardin ng Panalangin sa 702 DCS, 3 bagay daw ang gusto gawin ng mga Pilipino. Una, kumain ng libre. Yung ba tiyempohan na breakfast, merienda, lunch, dinner, saka pupunta sa bahay. Ano po? Pangalawa raw, gusto gawin ng Pilipino ay yung matulog na matulog. Yung bang hindi produktibo. Ano po? At pangatlo, gusto gawin ng Pilipino, sabi ni Ka Esong, Pastor Professor Marcel, pag-usapan ng buhay ng may buhay. Ikaw, baka naman yung tatlong yun nagagawa mo. Panahon na para magsisi. Bakit? You should focus. The focus is on the Lord alone. Ano po? The focus is on Jesus. Ayon sa Hebrew chapter 12 verses 1 to 3, keep looking to Jesus. Keep looking to God. Trust in the Lord with all your heart. Proverbs 3:5 and 6. Sa Kanya lang tayo. In all your ways, acknowledge Him. What is Satan trying to do in the lives of Adam and Eve and in the lives of many of us? Very simple. To distract our focus. Yung sa halip na nakapokus tayo sa Diyos at sa Kanyang agenda, we are focused on ourselves. We are focused on our, pleasure. We are focused sa mga masarap pakinggan, masarap masarap sa ating laman, masarap sa ating pride. Alam niyo po, hindi lang si Satanas ang may problema. Kung hindi, si Eve din. Deep within her heart, she has that desire to become like God. That she does not have the need of God anymore. Yun po ang problema.
ganun po tayo, ano po. Totoo, may nakakabiktima sa atin, pero tayo mismo merong ganung nakikiliti. Kaya, ang panawagan sa atin ng Hebrew 12, keep looking to Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith. Huwag tayong titingin sa tao. Huwag tayong titingin sa mga pangyayari ng ating buhay na nakaka-discourage. Huwag tayong titingin sa mga kung ano-anong mga negative na mga binubulong po sa atin ng kaaway o ng mga pangyayari sa ating buhay. Mga kapatid, mga minamahal, napakaraming nakaka-distract sa atin. Sali na tayo diretso sa pinagagawa ng Panginoon. Kung ano-ano tayo napupunta. Ano pa pinagagawa ng Panginoon? Kaya tayo dapat tumingin sa Kanya. Yung tayo maging kawangis niya. Kaya importante yung what we need to realize are the areas of our lives na kailangan pang mabago. Rather than, pakialam mo yung buhay ng may buhay. Hindi lang po yun. Yung mandato ni Kristo. Anong mandato niya? Go! Make disciple of all nations. Buksan mo ang mata mo sa mga taong wala pa kay Lord sa buhay mo. And focus on how you can reach them out. Mga kapatid, mga minamahal, that is the old scheme of the enemy. Ano po? Ano po yun? Una, contradict the truth. Hindi yan ang totoo. Ito ang totoo. Ganyan po. Naku, hindi mo alam ang totoo. Ayan, nagkokontrahin po. Pangalawa, discredit the authority. Ano po? Maglilikha hindi lang ng doubts, kundi distrust sa mga authority sa buhay mo. At pangatlo at panghuli, distract your focus. Yun ang pinakamatindi. Na sa halip na ikaw ay namumunga sa Panginoon, sa halip na ikaw ay nag-aakay ng kaluluwa sa Panginoon, nako, yan po. Yan po ang epekto ng pagdidistort, pagmamanipulate ng katotohanan sa buhay po natin. Tanong, will you allow Satan to continue to distract you from your focus of ushering people to the Lord, nurturing them to the Lord, bringing them to a community of a follower of Christ, and equipping them? Kaya meron tayong Arts Academy, nagsimula last Tuesday. And see you next Tuesday. Mga kapatid, let us not be distracted by our emotions, by our problems, by the negative people around us. Let us not allow the truth to be distorted, to be manipulated. The choice is yours. God has a wonderful plan for your life, even in this pandemic. Just don't allow the truth to be distorted. Now, let's proceed to our announcements. We thank the Lord for the blessing of technology that we have. That's why we have our online services every Sunday. See you via Facebook and via YouTube. And as we serve the Lord, as we want to reach out our network of relationship, keep spreading and sharing our Facebook streaming and YouTube video and encourage more to worship God with us. Host a house church, reaching out your
friends, relatives, and loved ones, and let's keep ushering them. Let's keep ushering them to Jesus. Secondly, let's gather our family for Sunday night reflection together with shortened video of today's preaching and family intercession. Third, let's join our different online community of disciples throughout the week for our support and accountability group. Join us every Tuesday at 7 p.m. via Facebook and YouTube for our RDS intercession and inspiration, and back-to-back with our Academy of RDS at 8 to 9 p.m. Open pa po ang enrollment hanggang Tuesday lunch, kaya enroll na. And our convergences for significant women, young couples, barkadahan kay Kristo, catalyst, and mga young professional for their kape ay nangyayari every week. Kaya join us every week for our convergences. And our next announcement is our Saturday morning prayer at 7 to 8 a.m. It is online prayer, assemblies, especially for house churches coordinators and facilitators, doulos, deacons, and shepherds, and our prayer warriors. And you are also invited to join us. We're inviting all the kids for our children church every Sunday at 9 in the morning. Just visit our Hope of Glory Children Church. And for our Hope Music PH, a very inspiring songs na talagang nagbibigay ng hope, ay available na po on iTunes, Spotify, YouTube, and Facebook. Please like and spread the hope through music and subscribe. So, mga kalakbay, ito po ang ating mga announcement, and for more details, visit our Hope of Glory community page or contact your area pastor or your shepherd. So mga kalakbay, patuloy tayong maglumalim sa Panginoon, babad lang, ingat po tayong lahat, lagi po natin siyang kasama. Lord to God, hindi tayo mapipigilan sa ating Thanksgiving worship. Bagamat hindi pinahintulutan ngayon ang in-person or congregational worship, tuloy-tuloy pa rin ang ating mga house churches. Tuloy ang ating 7 a.m. at 9 a.m. sa ating Facebook streaming at replay naman 11 onwards sa YouTube at Facebook pa rin. Maaari na tayong makasabay sa pupuri kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Kita-kits po tayo! Siyempre, huwag kakalimutan pumorma o gumayak at bitawan ng ibang mga kaabalahan para sa Panginoon. Matapos nito ay mayroon tayo sama-samang pananalangin sa ating application at reflection patungkol sa ating natutunan sa sermon o salita ng Diyos. At huwag kalimutan mag-update or text report sa ating mga area pastors. Just text or PM, una, ang oras kayo nakasabay. Pangalawa, kung sino-sino kayong mga nakasama. At pangatlo, prayer request ninyo. At kung maaari, pang-apat, samahan nyo na din ang picture nyo. Kaya halika na! At sabay-sabay natin purihin ng Panginoon through our Hope of Glory Community House Churches. Para naman sa ating ikapu, kaloob, and pledges, maaari natin itong ipadala sa mga sumusunod. O tumawag sa opisina o pastor kung ibig ipa-pick up at kayo'y maipanalangin. Pwede ring mag-outreach online by sharing our worship service video sa iba at encourage sila na mag-house church din at mag-update. Muli, this is your Catalyst Caleb Milan, committed to run for harvest even time of pandemic.